Wala kaya dito yung wallet ko? Yeah, wala yung wallet ko, hindi ko makita eh. Baka nandito ah. Ayun! Ang bihira, nandito lang pala yung wallet ko eh. Kompleto pa kaya laman ito? Oo, kompleto pa. May 300 pesos pa. What's up mga migs? Kamusta kayo? Anong balita sa inyo? What's up mga migs? Kamusta kayo? Anong balita sa inyo? Rock and roll to the world! Woo! Medyo umaba na yung hair natin dahil sa quarantine, hindi tayo nakapag-gupit. Gusto ko pa naman pumunta sa, kay Mamang Ricky Reyes. Magpapakulot kasi ako, no? Yan. Okay ba? Yan. Long hair! Woo! Long hair is real. So, ito mga migs, tips ko para kung gusto nyo humaba ang buhok nyo. Yan. Namiss ko na rin mag long hair. What's up mga migs? Kamusta kayo? Ang balita sa inyo? Welcome back ulit sa ating panibagong video. Ang episode natin ngayon, magluluto tayo or gagawa tayo ng merienda. Ang recipe natin for today, tuna pie sandwich. Okay? So, ito, by request din tong tuna pie sandwich na to. So, para at least may merienda tayo ngayong araw na to. So, tara mga migs, pakikita ko sa inyo lahat ng mga ingredients at kung paano gawin yung tuna pie sandwich natin. So mga migs, ito yung mga kailanganin natin. Of course, yung tuna. Century tuna yung ginamit natin dyan. Dalawang lata. Ganito. Tapos, shredded na carrots. Egg. Beaten na yan. Tapos, yung ating tinapay. Na-flatten na natin itong bread natin. Sliced bread. And then mayonnaise. Sibuyas. Yung sibuyas ko medyo maliit lang kasi ayoko na masyadong maraming sibuyas. Tapos salt and pepper to taste. Tapos yung breadcrumbs natin. Yan, ito yung mga gagamitin natin for tuna pie sandwich. Okay, so mga migs, pagsasama-samahin lang itong mga ingredients na to. So imimix lang natin to. Ito na yung tuna natin. Natanggalan natin yung sarsa nito Yan. So, ito yung dalawang latang tuna. Yan. Tapos, yan. Pigain natin. Tapos, yung sibuyas. Next, yung carrots. Yung grated carrots natin. Yan. And then our mayo. Yan. Huwag muna natin ilagay lahat ng mayonnaise, no? So siguro mga 3 scoop lang muna. Gamit yung ating tablespoon. Teaspoon, I'm sorry. And then salt. Yan. And pepper. Yung salt natin medyo konti lang kasi lalo na yung century tuna baka may kasi mix na yun timplado na yun so baka maalatan kayo. So tikman muna natin saka tansya natin yung lagay ng mga pampalasa. So, ayun na nga mga mix. Tapos na natin silang i-mix, no? Ilagay muna natin siya sa rep for about 10 minutes para lang ma-chill lang siya, no? Okay mga mix. After 10 minutes, ay labas na natin yung tuna natin. Saka ilagay na natin sa tinapay, no?
Press lang natin yung both and okay, so ito na isa natin. Then next, ganyan lang. Okay, so mga migs, ito na yung ating finish na na tuna pie. Next. Yan, gawin lang natin to sa mga natitirang tuna pie natin. Yan. Years later. So okay mga migs, after nating makot ng breadcrumbs yung ating tuna pie, magpa-iinit na tayo ng kalan, mantika, tapos i-deep fry na natin yung ating bread. Okay? So luto lang natin siya hanggang maging golden brown. Yan. Iwasan yung masunog ha. Lulutuin natin yung isang part mga siguro 2 minutes. Then saka natin siya babaliktarin. Tapos another 2 minutes naman sa other side. Tingnan naman natin yung kabilang side. Yan. So, ganun lang. So ito na mga migs, golden brown na siya. Pwede natin siyang hanguin. Yan, lagyan na natin siya dito. Okay. Tapos lutuin pa natin yung the rest. 75 years later. So mga migs, ito na yung finished product natin. Yung ating tuna pie sandwich. Ngayon, tikiman time na! Woohoo! Akin mas light. Okay, so ito natin. Crunchy! Wow! Rapa. Tama lang yung sibuyas, no? Hindi masyadong Hindi mo tapang. malasa. Sarap? Grabe. Bake pa yung Jollibee. Oh my god. Mukbang. Sarap. Grabe. Init. Ang init. Init pa. Init. Pumarap. So mga migs, dito na lang namin tatapusin tong episode na to. Salamat sa pagsama sa nga pala sa paggawa ng ating merienda for today. Tuna pie sandwich. Nagustuhan mo ba? Oh. Sarap. Until next episode mga migs, para mag-iisa ka sa mga migs ko, ikaw na mag-outro. Click like and share and subscribe. And for more videos, click here. Click here and press the bell button para maging updated ka sa mga next videos natin. So until then, mga migs, keep safe lagi and always remember, God is good all the time. Bago nga pala makalimutan, mag-shoutout nga pala ako sa mga trupa ko dyan. Kila Boss Alex Sangerbel, Jean Eric Bendinilla, shoutout sa inyo. Kay paring Jester, shoutout. Ingat kayo lagi mga migs. Sa utol ko sa Amerika, nanonood siya ngayon. Shoutout sa'yo tol.
Ingat kayo ha. Keep safe. Stay at home.